ng Superbike, no? Yung ganyan, Tonton, no? Barangay Tonton din ganyan pa kasi. Tingnan natin yung mga available na motor dito mga yan sa loob, yung mga hindi repo naman. Kami, samahan nyo ako. Mga yan, so ito yung bagong Honda Beat version, no? Itong 15th anniversary. Yan mga yan, available dito. Ayan, tapos yung Honda nila na 160. Yan yun, so Honda 160. Yan yung Click 160. Yan mga yun, so available dito. Tapos yung 125S na Mio. Yan mga yun, so ayan. Tapos mga yun, so meron din itong Inmax at saka Click. Yan mga yung Mio Gear available dito. Yung presyo ng Mio Gear is ito. Down payment 5238, 3 years for free 75, 140 yung rebates, 2 years 560 yung rebates, 3 months 6525, 70 yung rebates. Ayan ang mga so dun yung EDB 160 nila. Ayan, tapos meron lang gold na bagong version. So yung mga bagong version. Yung mga aero Superbike, no? Yung available na motor dito, no? Okay mga yan, salamat sa panonood. God bless you, more power. Kibis na nasa buting kalagayan. Bye bye mga yan.